Atong goal karon kaning 20 pounds na kettlebell atong i-training ato ang lawas. So, kuan man ni easy pero di siya beginner. So, naka-practice man. Ani, ano, tarong lang din ko. Straight. Lusin. Ah. Tinga na to. Itong ano, mabangon ka na gamit ang kettlebell. So, akong gibarya akong liril, oh, para di maigo. So, oh, uno, dos, ah, size ng gutom. Di pa gud siya na nakapusgan akong core. Kaya niya loaded ang buhi. Oh no. Naman ko sa na cheat kay. Pwede mo yung momentum yung swing. May magda. Pero dapat clean ka. Core and momentum. Ano ba saan?